Noong 2023, iba't ibang kalamidad ang tumama sa probinsya ng Pampanga. Mula sa ulan na dala ng habagat hanggang sa pananalasa ng bagyong Egay at Falcon sa probinsya. Isa ang sektor ng agrikultura sa mga lubhang nakaramdam ng epekto nito. Sa tala ng Office of the Provincial Agriculturist, umabot sa 875 milyon ang halaga ng kabuuang danyos at pinsala na idinulot ng mga kalamidad. Nauna nang namahagi ng financial assistance ang national government sa tulong ng Emergency Cash Transfer Program ng Department of Social Welfare and Development. Ngayong taon, ang pangakong kaginhawaan para sa mga magsasaka sa lalawigan na isakatuparan na ni Governor Dennis Tata Pineda at President Ferdinand Marcos Jr. Formal nang itinurn over ng Kapitolyo katuwang ang Department of Agriculture at PhilMec ang nasa 126 milyong halaga ng farm machineries at equipment sa mga farm cooperatives sa lalawigan ng Pampanga. Sa tulong ng mga bagong gamit at makinaryang ito, inaasahan na mas sagana na ang ani at kita ng mga magsasaka sa Pampanga. Gusto ko rin pong pasalamatan ang ating mahal na Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos, dahil sa suporta na binibigay natin sa probinsya. Nagpapasalamat po kami sa pagtugon ninyo sa mga kailangan po ng ating agri-sector at lalo-lalo na sa mga Farmer Association po ng Pampanga. Maraming salamat po. Malaking tulong po sa mga magsasaka ng Pampanga ang 126 million worth of equipment at pakat po natin. Nasa 52 farm machineries at equipment ang ipinamahagi sa mga benepisyaryo. Lahat sumasama kami ng lahat na nanunungkulan, board members, ko, si Mikey, lahat ng mayors. Kailangan ko talaga yung binoto nyo, sama-sama kami, magkakaisa kami para po sa pagtulong lahat po sa inyo. Nakikisa sa mga magsasaka ng Pampanga, umasa po kayo na ang DA sa pamumuno ng ating kalihim, Kiko Chu Laurel, ay buong pusong agapay sa inyong lahat at magandang umaga po sa atin. Kabilang na dito ang mga tractors, tillers, transplanters, seedlers, harvesters, millers at iba pa. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.